Ngayon guys, galing tayo sa car show, Motorshow, yung video na nandiyan na, ginawa ko na dyan. And enjoy tayo sa panonood guys. At thank you sa mga nag-subscribe, mga nag-like, and mga nag-comment. Sa mga winners, sorry, sobrang delay, sobrang busy ng schedule natin guys. Huwag kayong mag-alala, padadala na natin agad-agad yan bukas sa Monday, promise guys. And thanks kay Boss Wilson, nag-share sa atin ng mga ideas sa kotse. Tapos nag-show din sa mga car nila. Thank you Boss Wilson, and thank you sa t-shirt at sa lace. Mga pare ko, kita-kita ulit sa next